Attorney Rofil, maayong buntag nimo diha Attorney Rofil. Aha. Sige ato lang. Sabi ha? Okay, go ahead Attorney Rofil, may buntag. May buntag ya kasang BJ. So kumusta atong signal ya karon? Gikan diri sa Dakbayan sa General Santos City. Loud Kasang and clear. Loud and clear Attorney Rofil. Mas maayo, mas maayo. So mayong buntag kasama BJ, mayong buntag sa atong tanan nga mga Subuano, no? Bisan pa man sa kalayo nato karon kasama BJ, pero padayon ta, padayon ta karon, naka-live ta karon. Kay kini ato mga technical people kasama BJ, mga bandiitan mo sani. Manangangan na tagamay, pero pastada pa, pero dato kauban diri si Names Quinones diri o si K dan Loverboy Susminya. Isa mo na. Nagapastada kita, no? So kan pagkakahapon o karon ya mga teknikan sa biha si kinini ang Gerald Nestor o si Jenny. Salamat kay ni tanan niya o ni Inday Marita. Dili po ni palupig ato ang mga technical dire kauban. Oo. Okay. So ang daghang mga panghitabo kagahapon kasama PJ, grabe kayo. Tinuod yun Attorney Rofil, no? Nga kanang na ang kuan kayo, daghan kayo paspas kay mga panghitabo gapong adlaw o niya aligre kayo ang unang adlaw sa pagsugod sa impeachment trial. Yeah. So atong ihatag karon ang atong analysis sa mga panghitabo kagahapon. Pero unang-una sa mga video ako sa mong reportan gahapon sa dili pa ko mahatag sa mga analysis. Isa may daog kagahapon sa first day pa lang. Ato na pagtagad karon. Isa kalamang kagahapon sa first day pa lang sa impeachment trial. But before akong ipahibaw sa mga Subuanon, labi na mga donors sa mga nga gahapon ato din napahigayon ang ato plantabang, ang atong relief operation. Kunya nahatag gid nato ngadto sa mga namatyan, mga cash assistance nga gihatag gikan sa mga listeners and viewers sa DYHP and of course sa atong RMN Jensen o AFM Jensen. Kunya pagkahapon dito ta sa mga barangays, no, sa General Santos City nga sa tagaan sa mga relief goods kasi malipayon natong trabaho sa mga kaigsunan ato yun na ato mga igsunan ng mga nabiktima sa linog dire. Kunya ato napadangat nila ang mensahe sa paglaom o mensahe nga gikan sa Dakbayan sa Subo bibiyahe ta bisag sa kalayo aron pagpahibaw nila nga naay daghang mga tawo nga simpatiya sa ilang sitwasyon o ganit uno tay mga hinabang nga gihatag nila kini mga pag-appreciate sa ato mga igsuon kini ang ilang pagpakita sa ilang concern o pagtabangan nila. So mula mga pahitabo namo dire sa General Santos City sa atong pagpadayon gahapon sa itong relief operation. So samtang busy ta dire sa BJ sa Manila sa busy masab kay daghan mga pahitabo. Sa tinuod gyud ko ako forecast, no, nga by Monday gahapon mahimo nga mapatupad og warrant of arrest ang Sandigan Bayan. Unya pagkahuman mahimong dakpon si Senador Rodante Marcolita kay gipasaka man sa ombudsman ang kasong lander batok o ni former Secretary Mike Defensor. So pagpasaka atong Biyernes sa ombudsman, pagka Lunes ako na ito gi-forecast na nga pwede ang Sandigan Bayan mo issue warrant of arrest dayon o pwede dili pa, but tinuod doon i-issue gyud warrant of arrest kung nadakop gyud si Senator Rodante Marcolita uwat na gyud mag-appeal bisan sa first day pa lang sa impeachment trial. Mo na mga panghitabo kagahapong adlaw, grabe gyud ka tensionado, no? Sa buntag pa lang kasi mga BJ. Now pagkahapon, alas 2 exactly, nagsugod ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Unya pagsugod pa lang kasi mga BJ, kinsa may nakalamang mo nitong pagtagad ha? Okay, ningon na ba si Congressman? Kinsa may nakalamang gahapon? Okay. Ang prosecution ba or ang defense team ni Sara Duterte mo nakalamang. So ato ni hatag pagtagad. But before pagsugod yun sa impeachment sa mga tigalaan, mga kasamang mga idol, sugod na yun po ang kinini ang matawag nato o pag-question ni Senator Alan Peter Cayetano o ni Senator Pia Cayetano may labot na sa kinini ang kinsay mo preside yun no, sa impeachment trial. So atong katubayang mga questions ni Alan Peter Cayetano kwanto kinini ang dunatoy matawag nato nga punto sa katong mga questions, no? Kay under the Constitution magod ang atong Article 11 diha sa Constitution nag-specify nga kung ang subject sa impeachment mao ang presidente, ang Supreme Court
sa Chief Justice sa Supreme Court mo ay mo preside sa impeachment case. Unya, kung panalitan, lahi, except sa President, kinsa may mo preside. Ang Constitution silent, anak. But, midayib si Alan Peter Cayetano o si Pierre Cayetano, which is sakto itong ilang himo, unsa may gisulti sa premiers sa Constitution. So, gitan-out ko mga transcript of records at mga panahon na. So, imagine ka, 1987 Constitution na itong basis karon dito sa Davide, sila si Tanyada, in fact, si Pablo Garcia, apel pa niya ito. So, kinini ang dito damo no nga 87, 97, 2007, 2017, karon 2026, almost 40 years kasama midjik. Nga ilan na nang gidebatihan before. Labot anang kinsa mo preside sa impeachment trial, ilan nang gidebatihan, no? As nagamay lang to sa mga nimo patong patog sa atong kwan. Okay ra ba? Tanawa ko no ang atong kwan ato pag-adjust dito technical. Sige, okay ra ato ni Rafael ang tingog, ang audio. Hapit mo 40 ka tuig na nakalabay. Sugad ka ng pangutanahan kung kinsa may mo preside. Kay ang gi-specify sa 1987 Constitution kung ang presidente sa Pilipinas mo'y mabutang, mo'y subject sa impeachment trial, ang Supreme Court Chief Justice mo'y mo preside. But kung dili, kay daghan man ni mga impeachable officials gawa sa president, ang vice president, ang justices sa Supreme Court, ang constitutional commissions, o ingon man ang ombudsman, kung sila mo'y under sa impeachment, sila mo'y subject for impeachment, kinsa may mo preside. So katong question sa mga Cayetano, doon na to'y basis. Pero ilaman yung himo kagahapon nga si Chief Escudero, maugyo ilang di pa preside, kanang puntuha baya, doon na na'y mahimo ng questionon, kanang nga punto. Tungod kay ang framer sa Constitution, klaro man, nga sa lain nga mga impeachment, except sa President, ang Senate President, ay, kung nitabo kang Wing Gatchalian, di masama mo preside, iya maghihatag at tukang Chief Escudero. Muna kong giingon ka at tupas atong analysis nga, kung hindi sila ang Senate President, in the meantime, nga nagsingabot ang impeachment trial, dahil na kinumdum nga itong mga listener sa anak, mas mayo si Wing Gatchalian, with all due fairness niya, with all due respect niya, mudawat sa pagka-Senate President after na nautang trial, para wala na yung daghang problema ba. Kung ilang talang ihatag na ang Chief Escudero, at least siya mo Senate President, siya mo preside, or ni Kiko Pangilinan. Kay duhaman ka mong abogado na sa majority karon si Kiko o si Cheese. Ang report sa minority si duha ka Cayetano, mo ni ang mga abogado sa minority block. Kay no? So, moto sa una pa no nga atong analysis nga mayo ilang pilion si Cheese Escudero ilang ibalik pa ka Senate President kay maura ba mo preside ni ama impeachment na sinabot or si Kiko Pangilinan. After ana pwede na nga dawato ni Wing Gatchalian unta kanang pagka-Senate President. Pero iya lang yung dawat, so muna na itabo na duhas na tutuwa sa taas, murag nahimo na noong dunay ang uban, dunay katawanan, dunay uban nga medyo na klaro nga dili si Win kananaan lingkod-lingkod na siya ito murag nagpuan. Kaya si Cheese Escudero mo ay although with all due fairness for the Cheese, mayo ang iyang pagka-preside sa impeachment trial. Pero kinani ang nagpabilin nga question anang iyang pagka-presiding officer karon. Una niya labing tinuod mga kaigsunan sa atong pag-analisar ini maong issue. Ato ni Rafael? Alin na sa pagsugod na sa impeachment trial. Kinani ang balikon ako sakto ang pag-preside ni Chief Escudero ang iyang pagpadagan sa Ato ni Rafael? Impeachment, magkamao siya, isip abogado yun mga kagalaan o lisod yun. Nakita ito sa kalisod kung si Wing Gatchalian pa mooy nag-preside. So, pero napabilin niya, doon ay question. Nga nga siya may nag-preside, dinilit man siya may Senate President. Nagpabilin question na. But in so far as si Cheese may nagpadagan sa impeachment trial, okay, ang iyang pagka-presiding officer, no? Grante nga okay na siya. Kung doon ay question, ha? Nagpabilin na maungkwan. Pwede na mahimo nga questionon nito Supreme Court. O doon na manghigalay kakulian diya sa Constitution. But granted for the sake of argument, para mapaspas pa, para madali ta, para mudagan ang atong impeachment case. Granted, ang pagkadaan Cheese, Mayo. So far, sa first day nga, first day sa impeachment trial. Now, kinsa may nakalamang? Muna ang dakong pangutana, kinsa may nakalamang ang prosecution ba or ang defense? Kaya itong ipaminaw kagahapon, dunay, of course, yung mga nag-play sa mga video, papayla ila sa prosecution, ang ilang mga abogado, ang panel of prosecutors, ang council for the prosecutors,
defense team, ni Vice President Sara Duterte, unya human niya na mga higala, may mga dunay motion si Luistro, unya dunay tubagod mga higala, giobjikan mga higala ni Attorney Sison, unya dunay dayon mga higala mga opening statements, unya dunay mga questions. Now, niining first day pa lang, kinsay nakalaman ang prosecution ba or ang defense? Kana mo idako pangutan atong tubagon na kanang taon sa ato sa padangat ang pipila ka mga mainundan ng painundong ginali aron pa idugang og plasta ng atong technical nga habig. So balik karon taon sa mga Straight to the point. Atong balikan gyapon no ana sa Tony Rufil atong balikan no karon taud sad makasama ha o ni matod pa ni Giovanni Librando wala man ay gamit ng Senate President unsa naman na papahawaan na diha oy nga saba nas kasama nga Giovanni hinuon o okay na kasamang Nestor okay na Attorney Rufil balik diha nimo. Okay. Okay, kasama DJ. Okay, Attorney Rufil, go ahead, madungog na. Okay, sige. So, salamat kayo kasama nga DJ. Ako sa i-adjust ko ng atong technical kuan diri ang atong mga equipment diri. Gumikan kay gawas nga dunay katulian sa signal ato sa ngigitanaw ang atong sitwasyon diri. So, at least okay na siguro diha, no? Para masiguro lang ginato nga medyo okay na itong dagan sa atong pag-broadcast karon. Okay, so, kung naman siguro ka sa mga video, in the meantime, no, wala pa mga ito sa replay siguro sa agad, ang kinilang kang reistro o kang kinilang kang season, okay lang mga opinion statements. So, kung ako sa matangkang mo doon, kaya hapon ang sa matong hitambuk, at isa may nakalamang bisawa nga, ako sa siguro ang paminawan ka dali, although bisan dili na ito tiwason ang kanan, ang kinilang reistro, isang katunga lang ang paminawan, kaya nakapaminaw naman ang mga tao, kaya humang reistro at ang paminawan, sa katunga lang niya po na transition, dahil hatag tagdugang analysis kasama Binji, nabot sa kinsa may nakalamang kaya hapong adlaw sa first day ka lang sa impeachment trial. Okay naman yan kasama Binji? Okay, kasama ang Gerald, ito bang mapaminaw ang portion sa kani yahang before sa opening statement? Sa telebisyon. Okay, ang unang hutot ng Luistro kasi may prosecution. Si Luistro to na. Na to ang season. Okay, ningon na ba si Luistro Attorney Rufil nga malipayon kuno kaysa mo ni daog gahapon? Kung people sa side sa prosecution, at least tapos lang, kalang himulal ko sila na kami maoy nakalamang bigapon, ang itin sa sadod na ingon niya kami siya nakalamang, okay sila, pero natin ito pagulong analysis kasama Binji na fair analysis sa tagahapon. But before atong paminawan ko sa katunga lang ang Luistro o katunga lang sa ang attorney season sa defense para ako makapas kasama Binji. Okay, sige, ito paminawan ko no. The trial of all the articles of impeachment shall be completed before the senators vote on the final question of whether or not the impeachment is sustained. It is gleaned from this rules, Your Honor, that the senators will be voting on a per article basis, Your Honor. And that is Atong kanon sa katong sa intro sa nang laang sa opening statement sa gyud niya kasama Gerald forward gamay. Okay, ito ikuan og gamay. Sige pa gyud. Katong siya na mo ipag istorya ni gyud niya ni Luistro. Sige, forward pa gyud. Forward pa gyud og gamay gyud. Kanang sa sinugdanan anak, kanang sa permero ni ang tabi dong. Kato isa. Sa man to? Defense panel. Thank you, Mr. President. Noted, and we will discuss the matter with the parties. Senator Pangilinan. Yes, Mr. President, if I may be likewise allowed. Ato sang kuanon. Kani. lubos po naming nauunawaan. Mr. Presiding Officer, the Honorable Cheese Escudero, the Honorable Senate President, Honorable Win Gatchalian, sa atin pong mga kagalang-galang na Senator Judges, mga minamahal na kababayan, sa loob ng bulwagan o sa labas man, mga nakatutok sa telebisyon, sa cellphone o sa radyo, sa ang sulok man ng mundo, kayo naroroon. Maraming Pilipino
ang nagtatanong ngayon. Bakit mahalaga ang paglilitis na ito? Ano ang kaugnayan nito sa buhay ng ordinaryong Pilipino? Lubos po naming nauunawaan ang mga tanong na yan. Sa katunayan, may isang driver na nagtatanong, paano sasapat ang kita sa pasada upang mapakain niya ang kanyang pamilya? May isang OFW na nagtatanong, hanggang kailan kailangan lumayo upang mapaaral niya ang kanyang mga anak? May isang guro na nagtatanong, paano pagkakasyahin ang kanyang sahod sa dami ng utang na hinuhulugan? May isang manggagawa na nagtatanong, hanggang kailan magtitiis sa pansamantalang trabaho at kakarampot na sweldo? Sa unang tingin, maaring sabihin na malayo sa buhay nila ang paglilitis na ito. Ngunit hindi. Hindi po. Sapagkat ang usapin ngayon ay patungkol sa isang bagay na pag-aari nilang lahat. Ang kanilang pera, ang kanilang tiwala, ang kanilang karapatan na maningil ng pananagutan mula sa mga pinuno na kanilang pinagkatiwalaan. Kapag ang isang empleyado ay nagkamali ng paggamit ng pera ng kumpanya, siya ay pinagpapaliwanag. Kapag ang isang barangay treasurer hindi maipaliwanag ang nawawalang pondo, siya ay iniimbestigahan. Kapag ang isang principal ay naglustay ng pera ng bayan, kahit 5,000 lang yan, siya ay pinaparusahan. Natural lamang na magtanong ang sambayanan kung ang ordinaryong Pilipino ay pinapanagot. Bakit hindi ang pinakamakapangyarihan na opisyal ng pamahalaan? Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang paglilitis na ito. Hindi upang usigin ang isang tao, hindi upang maghiganti sa kalaban, hindi upang manalo sa politika, kundi upang sagutin ang isang tanong na napakahalaga sa kinabukasan ng ating republika. May saysay pa ba ang pananagutan sa ating bansa? Sapagkat ang kasong ito ay higit at lampas sa sino mang opisyal. Higit at lampas sa anumang partido. Higit at lampas sa alinmang administrasyon. Your Honors, the framers of the Constitution understood that there may come a day when extraordinary power would be entrusted to extraordinary office. They also understood that there may come a day when trust would be broken. And that is why they gave the House of Representatives the power to impeach and the Senate the duty to judge, not to punish political opponents, not to settle political scores, but to protect the republic itself. That is why the Constitution declares public office is a public trust. Ang kapangyarihan ay hindi pag-aari ng sino mang opisyal. Hiram lamang ito sa taong bayan. At ito ang dahilan kung bakit naririto tayo ngayon. Your Honors, the prosecution will present exactly what the Constitution requires. Evidence. Hindi chismis. Hindi haka-haka. Hindi propaganda. At lalong hindi SOCMED narrative. Okay, kadiyot lang sa Evidence. kasamang Gerald ha. Kadiyot sa kadisin niya si kasamang Nestor o niya ato sang kuano ato sa putlon o gamay kay murag nisugod na og tulo ang laway ang Luistro.
Balik ta makasama diri sa tong Bacolod Cabildo karong buntaga. Kauban gihapon nato ang atong station manager Attorney Rufil Baniok. Karong buntaga. Yes, Attorney Rufil, balik ta sa tuang programa. Okay, yes, sa mga din. Kumusta na? Okay ra, Attorney Rufil. Loud and clear gihapon. Okay. So, now, actually, ang opening statement ni Registro, o ating gibalik, no, opening statement ni Registro, nagkabati naman ito mga listeners sa amin, ang opening statement ni Sison, ato lang di-review gamay, actually, okay lang kayo, ang ilang mga opening statements. Hanggang Registro, ngayon pagkapiparalo, substantial kayo ang iyang opening statement. Transition sa ato paminawan sa utotod, substantial sa ang opening statement. Ang kaloristro medyo relatable sa mga tao, pangmasa ang kaloristro. Ang transition, di na punto, pero legalistic ulit tayo. So, mana ito ulit siya. So, minun pa na, pare-parihala maayo ang ilang mga opening statements, ang content, pare-parihala maayo. Sa delivery, minun po na maayo mo deliver sa islo, ikaw parang siya, rangga ang pag-istorya, maayo nga ba, operation contest po sa iskulahan daog sa islo. Maayo ang iyang delivery, maayo ang iyang posing, maayo ang iyang deliver sa iyang speech. Unya, opening statement, unya, relatable sa mga tao. Ang problema lang aning, na kinik niyang statement, managinggal kung sa iskulahan kami, contest din sa oration sa eskwelahan, also issue. Kung ako mo judge between this decision, mayroong pagka-deliver ng issue. Ang iyang content, relatable sa masa yun. Pero gipulawan gid Attorney Rufil, gipulawan gid og tuon ni Luistro. Sigurado. Although ngayon pa puluhan sila, gipulawan nilang duha, ang transition legal tayo. Dili punto. Legalistic tayo. Ang transition, dili punto, pero relatable sa mga tao. Makarit ang mga masa. Nindot na pagkadeliver, nasa eskwelahan pa niya kung contest pa sa eskwelahan daog si Luistro. Pero ang problema lang kay ang mga tao mo dyan, kung yung magutatanan, lumot sa credibility sa nag-deliver. Ano ba yung talaga ko, dato sa eskwelahan mag-contest, baka ng mga bata ko dito sa sumbindi na, patilong television, Dr. Historia, may mag-deliver na, ako may basis mo, ang actor na nga kinabuhi, ang mga tao na kasabot man, kinintiyang speech ni Luistro, nindot kami naon, again sa mga particular, nindot kami na speech, kung nintulahan ng katong mga dunay problema sa flood control. Kaya naman tanang niya din na, ang driver, may isang driver na nagtatanong, may isang POW na nagtatanong, may isang guro na nagtatanong. Nindot kami naon. Kaya corruption din. Pero ang tao, aware ang tanan na ang corruption na mas dako ang flood control. Hindi na speech na o yan i-address o dunay i-impeach na katong na-involve sa flood control o katong mga na-involve sa flood control scandal, i-group nila yung own speech. O niya, naibaw mo ta nga karanaan siya. Mula ang mga tao, medyo nanasalik ini mga pasisabot karon, plangka pag-istorya na dihilasan ini opening statement na Luistro. Muna yung plangka pag-istorya. But, ngayon ko na diyan tayo nagkalamang kagahapon, patastakas lang. Pero ang mga tao, o panalitan, dati din terrorist, hindi ganahan ka, pero kasi mga tao na dili dati, kung ganahin, kasi nasa neutral, makasabot sila na, kanindot siya ang speech, kanindot siya opening statement, kung dili lang si Vicky Sara ang naido. Ano patas mo? Patas ang naido mo. Aside ni Vicky Sara, naido po ang mga katong na-involved sa flood control kagis. Na muna ang ating analysis kini kang Luistro na ang halal. Lindot po rin naon, isa pag ating piyasyon ka na sa dilipat na matabok na rin desisyon, kung kinsa na kalamang, may nito patas-patas lang, pero imo kong pugso sa kota, o kinsa din ang statistically tayo sila. Pero kung atong ibigay-ligod, di ba na kalamang kung sa basketball pa, one shot o half shot, hindi na kalamang gamay tayo. Pero first day ka maguto. Ating pangalan si Luistro gamay, nga itong paminawang desisyon. Pangalan rin, sa kanindot, ang nasa deliver kasama bidik. Kung sa kanindot, kung i-deliver ni ang Sara, with assistant, at itong dakong corruption na inbot. Awin mo pagkanan, nagulay dakong corruption na flood control. Awin mo pagkanan. So, umita na, nag-lustay sa kwarta sa Tuhan, sa kwarta sa driver na nagtatanong, group na nagtatanong, PW na nagtatanong. So, kanindot ka na, kung
i-apply na sa flood control. Pero kung pagpag-isawa niya, ang iyang mga kauban ng mga congressmen na involved one day, bisag ganyan yung istorya, medyo mahilatan ang mga tao. Sige, ito kami na dugan kasi rehistro kasama bigay. Luis, sige. Kasama Gerald ato ano. Sapagkat ang usapin ngayon ay patungkol sa isang bagay na pag-aari nilang lahat. Ang kanilang pera, ang kanilang tiwala, ang kanilang karapatan na maningil ng pananagutan mula sa mga pinuno na kanilang pinagkatiwalaan. Kapag ang isang empleyado ay nagkamali ng paggamit ng pera ng kumpanya, siya ay pinagpapaliwanag. Kapag ang isang barangay treasurer hindi maipaliwanag ang nawawalang pondo, siya ay iniimbestigahan. Kapag ang isang principal ay naglustay ng pera ng bayan, kahit 5,000 lang yan, siya ay pinaparusahan. Natural lamang na magtanong ang sambayanan kung ang ordinaryong Pilipino ay pinapanagot. Bakit hindi ang pinakamakapangyarihan na opisyal ng pamahalaan? Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang paglilitis na ito. Hindi upang usin ilang isang tao. Okay. Ito yung boss gamay sa Gerald. Okay? Hindi ko na, pinagkaitan dito na kapag ang principal, kapag ang kong na gagawin na mag-list kayo sa kulang ng bayan, imbisidahan. Pero, kinimanagad po, hindi kayo kung hindi selective and justice. Kung ano ito, bukod na, katabi mga tao na na-involved sa corruption. Pero kanang bukod niya, kung sorry, bukod ang medyo manglakat mga tao ng ina. Wala ito ang kapag istorya. Kung ito naging, kung delivery lang ni Operation Puntis istoryahan, daog sa istro o inana lang. Pasmayo siya mo delivery. Kung muna na ito basihan. Pero ito paginawa si Sison kasama bigay, naandam na kami July para matabawas ko ang defense. Bilang ko tiwasyon agang Rachel, bilang ko na ito tiwasyon agang Sison. Isag, ato na i-play sa Sison, kasi katunga lang mata, na itong matagal bungang pag-analisar kasama nga bindi talon. Sige, unsa man na kasama Gerald na na okay na kay may pagkatagi krabaning ka Luis Tro no sige ingon na Attorney Rufil maayong pagkasuwat, maayong pagkatagig, maayong pagka-deliver niya. Okay? Okay na kasamang Marisa kang Sison, Attorney Sheila Sison. Okay, sige, saman. 15 minutes and we will give you the same latitude. Okay, itong paminaon, ang abogada ni for the prosecution for an additional sa 3 Defense minutes. Council, Attorney Sheila Sison. Your Honors, fellow Filipinos, good afternoon. As we begin today the impeachment trial of the Vice President, and in the days ahead, this court will undertake its constitutional task of receiving and weighing the parties' evidence, and ultimately to decide whether these pieces of evidence justify either a judgment of conviction or acquittal, guided only by its members' conscience and their solemn oath to do impartial justice. The present undertaking of this court, therefore, not only carries the weight of the Constitution, but also the imprint of our nation's history, because the Filipino people have shown that they never forget. We, as a nation, never forget. But why is the act of remembering important? What does it matter to our history and to ordinary Filipinos? Because in this trial, the prosecution proposes that we unseat the Vice President elected to office by more than 32 million Filipino people, more than the number of votes cast for the sitting president, and much greater than any of the votes secured by each of the members of the House of Representatives who now are here to prosecute her and seek to undo this people's choice. Sa makatwid, ang malinaw na layunin sa likod ng mga paratang na ito ay ang pagpapatalsik sa isang vice-presidenteng inihalal ng mahigit 32 milyong Pilipino at bunga ng kanilang malayang pagpapasya. Whatever one's political persuasion is,
The reality is that the prosecution now comes before this court to remove a vice president chosen by an overwhelming number of the electorate. You all have heard the prosecution say repeatedly that this is because they seek accountability, that the people have a right to hold their leaders accountable. This is not a matter of debate. Indeed, the people have a right to demand accountability from their leaders. What we have yet to hear from the prosecution, however, is this. When the Constitution declared under Section 1, Article 11, that public office is a public trust and that public officers and employees must at all times be accountable to the people, serve them with utmost responsibility, integrity, loyalty, and efficiency, act with patriotism and justice, and lead modest lives, the Constitution does not only speak to the Vice President. It also demands the same standards from the prosecutors. Being public officers themselves, the public prosecutors and the members of the House of Representatives are also held to the same constitutional standard. And so we must remember what history tells us. This is not the first time that members of the House of Representatives have attempted to remove the Vice President, and in a manner not compliant with the Constitution. In a July 25, 2025 decision, the Supreme Court unanimously declared in Duterte versus House of Representatives, GR numbers 278353 and 278359, that the impeachment proceedings in the House of Representatives were tainted with grave abuse of discretion, rendering the articles of impeachment that the House transmitted last year to the Senate as void ab initio. Early this year, the Supreme Court unanimously denied with finality the House of Representatives' motion for reconsideration of that decision, with a reminder that while impeachment is a powerful democratic process to call out corruption and grave abuse, impeachment can be abused, and that impeachment should never be abused to maintain the hegemonic dominance of greed by shaming those who occupy high government positions into preventing them from doing what they were sworn to do. But perhaps the most enduring reminder of the Supreme Court that we must not forget in the entire course of this trial is that, in the words of the court, the rule of law that does justice is our lodestar, and that justice includes accountability. Justice includes fairness. Without fairness, there is abuse. This fairness is what our democracy is all about. It is in light of these reminders that we draw attention to certain fundamental legal principles that we think we must not forget throughout this trial. Mga batayang prinsipyo na dapat nating tandaan sa buong panahon ng paglilitis na ito, anuman ang ating kulay o politika. If we are to be true and honest to our proclaimed values, such as the pursuit of accountability, justice, and integrity in our system of government, then we must remain possessed of an unyielding resolve to ensure that the trial and judgment in this case are done in accordance with the command of the Constitution, the majesty of the law, and the discipline required by the rules. Otherwise, those who stand in sanctimonious judgment of the Vice President will send a clear message that the law can be bent when it suits the convenience of the powerful, and that justice can be sacrificed at the altar of partisan interests. Mahalagang tandaan ang mahigpit na paalala ng ating Korte Suprema. Impeachment is not a purely political proceeding. It is primarily a legal, political, and constitutional mechanism. Ibig sabihin, kailangang naayon sa batas at konstitusyon ang anumang proseso nito. According to the Constitution, it is the Senate that shall have the sole power to try and decide all cases of impeachment. This power is not shared.
The Constitution gives no other body, department, tribunal, agency, or a mere committee of any of these institutions the power to try an impeachment case. The House merely initiates, the Senate tries. Yet, we have seen the Committee on Justice conduct what its chairperson, the lead prosecutor in this case, described as a mini trial, which, as we all had witnessed, became a vast fishing expedition of alleged evidence that were not even part of the impeachment complaints under its consideration and which the respondent accused was made to answer. In that mini trial, we saw how the purported pieces of evidence were curated to construct a narrative against the vice president even before this case reaches trial. The articles of impeachment presented before this court as an exercise of the House's power to initiate impeachment cases are therefore, in sober truth, the product of an impermissible intrusion of clear constitutional boundaries. Over the course of the impeachment trial, the prosecution will attempt to convince this court and the court of public opinion that the allegations in the articles of impeachment are supported by materials they obtained during their mini trial and that evidence exists to sustain a judgment of conviction. They will claim that the notices of suspension and disallowance issued by the COA and the COA decision Attorney denying Rafael. the Vice President's appeal of the disallowance support their accusation with Okay, gamay lang kayo. Tingali, nindot ang statement sa ni Attorney Sheila Sison kasama PJ, ilang i-emphasize, although legalistic na ang tunga-tunga o padong na kahungkong, ama, makapatinilo yun nga relatable sa mga tao na si Sara Duterte gipili na sa 32 million Filipinos. Gipili siya sa kinabuan. In fact, sa history, sa mga vice president sa nation, siya pa mga nagkuha ng number of votes. Sa may 32 kinagagalan. million, more than 32 million. So, ginasayos na ang mga tao, ang sovereign Filipino people, kung nagpili niya sa Malaya na napili. So, ang kanang iskutan niya, gamay lang. O niya, kauban, gyapon na to sa Attorney Rufil. Sa iyang programa karon. Yes, Attorney Rufil, balik ni mo. Yes, kasama din. Sa ito naging pala dyan. Ang nindot paminawan ang kang pistol, nindot paminawan ang kang season. Kung mag-isbot of legalistic, rakayo ang kang season, medyo relatable sa mga tao, pagsugod talandaan na dipili sa 32 million ka mga Pilipinos kapin. Relatable na, sa unahang anak niya ang speech, medyo legalistic ayo. Ang kang strong ay relatable kayo sa mga tao, pangmasa, pero mo din na, namula ba kung ka na ang mga tao na maminaw, medyo maingon na, makaingan ba na, nindot pa ka deliver, pero mo pwede mo subayan o char. Ayaw na lang ta. Pero naawang magutan na, kaya nibuto magot ang flood control issue. Ito ba maingon ni BBM sa una, mahiya naman kayo. Kunya, mula ba kung karang, si issue na deliver, karang ang mga tao makaingon, wala ka na siya mo aso, no? Baka mabalik niya ang kanang yung deliver. Kung siya mga kauban ng mga congressmen na involved sa flood control o katong all the way to the higher ups na involved na ng flood control. Muna, karang ang tulog, uli mo ba siyan? Maayo ko pagka-suwat, maayo ko pagka-deliver, ang problema ang credibility sa nag-deliver. Una yung problema yan sa kalo-istro. Ang Lipos Transition, maayo ang pagka-suwat, maayo ang pagka-deliver, pero legalistic na tayo ang pagka-kwansa. Kung dito kisa na paminaon, kung sa masa, kinini ang dili-dili na ka relatable sa masa. Ang kalo-istro, relatable ka sa masa, pero hindi makahilas na sa doon, kaya away mga tao nga, ano man nga, medyo selective ba ang justice. Pero kisa mo ginagalaman anin doon ha. At ang kalalig klaro nga evaluation ba. Sa ito nangingon, statistically tayo sila ang prosecution of defense kagahapon sa first day. Pero kung atong function dyan o ang sanapit ang naay o sa basketball ka half shot o lamaw o one shot lamaw, naagyan na kalamaw damay. So first day pa magkutsa ni. So kung lang kanalin si Sumat, ino tayo punto nga atong isubay ka ng bidya. Okay. Atong tiusog paminaw kasaman Gerald be. elected to office by more than 32 million
even before this case reaches trial. The articles of impeachment presented before this court as an exercise of the House's power to initiate impeachment cases are therefore, in sober truth, the product of an impermissible intrusion of clear constitutional boundaries. Over the course of the impeachment trial, the prosecution will attempt to convince this court and the court of public opinion that the allegations in the articles of impeachment are supported by materials they obtained during their mini-trial and that evidence exists to sustain a judgment of conviction. They will claim that the notices of suspension and disallowance issued by the COA and the COA decision denying the Vice President's appeal of that disallowance support their accusations, with the release of that decision by the COA conveniently timed and coinciding with the committee hearings. They will claim that the certifications of the PSA confirm their allegation that recipients of the confidential funds do not exist, even though they listed one Mary Grace Piatos in their pre-trial brief as among their witnesses, or that the liquidation of the confidential funds in a span of 11 days was allegedly swift as to invite suspicion. The prosecution will assert that the supposed NBI findings of similar signatures across a number of acknowledgement receipts submitted to the COA are supportive of their conclusion that the disbursements of the confidential funds were irregular. What the prosecution avoided informing the public so far are these: that it was the then Secretary of the Department of Budget and Management, Amena Pangandaman, who issued a memorandum for the President through Executive Secretary Lucas Bersamin on October 18, 2022, recommending the approval of the Office of the Vice President's request for confidential funds. That the Office of the President did in fact approve that recommendation of the DBM through a memorandum from the Executive Secretary dated November 28, 2022, and signed by the former Executive Secretary Lucas Bersamin by order of the President. That on December 13, 2022, the DBM issued a special allotment order number CIRO-BMB-C-22-001-2004, signed by former Secretary Amena Pangandaman, to cover the request of financial assistance, subsidy, and confidential funds of the OVP that, notwithstanding the impending end of the fiscal year, the confidential funds were nonetheless released to the OVP on December 20, 2022 under this documented approval process. That the COA decision is far from being final, that there is a pending motion for reconsideration of that decision, that, assuming arguendo, the COA denies that MR today, or while this trial is ongoing, as could plausibly happen under the circumstances, the respondent accused still has legal remedies available under the law and rules and can file a petition to question the validity of any forthcoming resolution of the COA on the MR under Rule 64 via petition for certiorari under Rule 65 of the Rules of Court, and more importantly, that nothing in the notice of disallowance or COA decision states any findings of supposed misuse of confidential funds as confirmed by attorney Gloria Camora when she was asked on this point during the committee hearing on April 14, 2026. Across all other articles, the prosecution will lay a landscape of what it deems to be their evidence in support of their speculations and conclusions. We are not strangers to all these accusations, precisely because this was not the first time these narratives were foisted into the minds of the general public. We have heard the same tales and stories of these accusations since 2024, when the House conducted its Quadcom hearings and most recently the mini-trial of its Committee on Justice. But what we must not forget amid all these accusations is the fundamental legal principle that the burden of proof never shifts. The burden of proof never shifts. He who accuses
must prove his allegations with evidence that meets not only the degree of proof required, but also meets the evidentiary standards of admissibility, credibility, relevance, materiality, and competence. We therefore should not lose sight of the core principle that the burden of proof is on the prosecution, and unless it discharges that burden, the accused need not even offer evidence on her behalf, and she will be entitled to an acquittal. This is the law then. This is the law now. And the underlying principle for this burden of proof is simple. Under our Constitution, every accused is presumed innocent until proven otherwise. An accused has in her favor the presumption of innocence, which the Bill of Rights guarantees. This also brings to fore the reality that, in the words of the Supreme Court in People versus Pagal, the individual citizen is but a speck of particular molecule vis-a-vis the vast and overwhelming powers of government, and his only guarantee against oppression and tyranny are his fundamental liberties under the Bill of Rights, which shield him in times of need. Sa madaling salita, kinikilala ng ating saligang batas na sa bawat paglilitis, ang isang individual ay nahaharap sa malalim at napakalaking makinarya ng buong estado. At ang tanging sandigan lamang niya laban sa anumang pang-aabuso ng kapangyarihan ay ang kanyang mga batayang karapatan sa ilalim ng ating konstitusyon. Kaya't mahalagang linawin na sa gitna ng pagtatangkang ikondisyon ang kaisipan ng mamamayang Pilipino at sa gitna ng walang humpay na komentaryo sa mga pampublikong espasyo, wala pang maituturing na anumang ebidensya o alegasyon na napapatunayan ng prosekusyon sa simpleng dahilan na ang bawat ebidensya ay kailangang dumaan muna sa paglilitis at pagsusuri ng korteng may tanging kapangyarihan sa ilalim ng ating saligang batas. Higit sa lahat, ang anumang paglilitis ay kailangang naayon sa itinatakda ng ating batas at konstitusyon at hindi lamang sa kagustuhan ng iilang may hawak ng kapangyarihan. One might ask, why is it important that we must not forget these basic principles? The ruling of the Supreme Court tells us why. The Bill of Rights applies to the entire impeachment process because inasmuch as our court recognizes that impeachment is a political process, it reminds us that it is not a purely political process, but a legal and constitutional mechanism. Thus, if we are to uphold the rule of law, serve justice, and invoke the accountability mechanism, then this court and we as a people must guarantee that all efforts to hold our leaders accountable must be done right. This we must not forget. I thank the court and the public for the privilege of your time. May God bless our country. Opening statement of the Council for Respondents. Okay. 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 Okay, Attorney Rafael. Oh, wato iyang statement, opening statement, Attorney Sison. Now, so what we do is, ang opening statement ni Registro o ang session, parehado na strength and weaknesses, kung atong tanawon, kung atong gaduhan ang ilang opening statements sa mga video, tayo lang sila. Tayo lang sila. Kung ito kahapon, kung saan sila itabo, ngayon taon na kalamang o one shot o hot shot, o ako tumutangon, statistically tayo na, pero o binugal na kalamang o hot shot o basketball pa o one shot na kalamang ang defense. Kahapon. Ano man, di na emotion sila isto kasama bindi, ayaw sila pag-deliver sa speeches, emotion sila isto na, kato yung emotion dramatic sa ito. Kita sa ito na, pagkakas ko na lang, mutuna sa defense stability na lang na daw sana na pinag-arraignment, basahan siya sa kanang articles of impeachment, na wala siya mutuna sa matis ito na, lima ko, wala siya mansara o on tuna. Pero itubag siya si Son kasama bindi, na dili kinahanglan. In fact, ang order sa impeachment court na gitirmahan ni Win Gasalian, mutuna si D.P. Sala, personally, or through counsel. Pero ang motion isto na, medyo, iya yung nakakita na ganda. Protestor niya dyan na, asahan na kung ano, dramatic ko na na motor sakyan na kinani ang nawakig
Ngayon na, tarawa, wa mo ito nga saran, hadlo, pakukuha na, atubang, pero mali pagkatubag ni Sison. Nadilik ko na hangas. Wala, kung atong nasiyan ang unang mga impeachment, like ni Ira, kaya ito, ano ito nga sila? Di mo minister na ito nga, ang subject sa impeachment. Ikaduha, katong kang corona, kung man sa ito nga corona, pagsugot, dito nga siya, sa hinang nakadecide ang defense, na ipresent siya. Sumasunod sa sala, tinanong ng kantila, wala siya matunga. Ang kang corona, wala siya matunga, pagsugod pa lang, nakanin kang sala, medyo, kung di kayo isla na kanang tunagyo, panimauna, no? At sagol ni pag-black eyes, kay nabukan man nga, kanang kung saman, kailangan ba mo tunga o dili? Si Sara Duterte. Ang kanang tunga, ni Vice President Sara Duterte o dili, lagi na anang panahon na pagsugod sa impeachment, di opsyon na ni Sara Duterte, Vice President, kumutunga sa o dili. Mao na hinungdan, na ang order mismo ni Will Gasayan, kung atong balikan ang order, atong pakita, order mo tunga siya, personally, through council. Ngayon, pagkatubag ni Sison na minister. So, mga major kan, tubo si Listo kagahapon at tungkol na motion mo na umingon tangan, kisay na kapabor kagahapon, mingon ko, statistically tayo, pero kung imo ko pugso pa pangutan na o statistically tayo, kisang dinil na nabita, makaingon tangan na kalabaw o half shot o baka one shot, ang defense kagahapon sa unang adlaw pa lang sa trial kasamang bindi. Ang observation ni kinini ang Sison medyo combative kayo siya ang abogada o magiging sa pautang dunay gamay istorya sa prosecution tubag no ang mga hitabo kasama bindi. So mga bata na yung mga lawyers ni Vice President Sara Duterte apan dunay mga senior sa nila like si John Simeone wa ko mo tunga gapon si Sigrid Porton no kasama ni sa mga ni intra of appearance in the part sa defense. So, aligre na naingon pa na sa pagkakaroon, first day, pumantaw, tanaw ito kung unya, sa second day, atong itali na, sa vaccine pa rin kasama bindi, atong itali, ang first round, labaw sa ka, point si, Diti Sara, upunyak ka, kung sa kayo makalabaw, o pugmo, kung sa ka, kay ang hiri na rin kasama bindi ko man, kana na ang Lunes, Martes, Mercury, so, kung atong tangaan o grado ba, ang matag adlaw, nga ipailayan ang hirin, pilay labaw, pilay dili. Kagahapon, maingon ka na patas-patas ba, statistically tayo ba, wag ko na kalamang nila duha, pero ang so i-doon, kung di kaligid, doon ay half shot or one shot o sa basketball para kalamang ang defense kagahapon. Ganito na motion na lo-istro kasang bigay, kwanto, pag naman-istro, ang yung motion, na pinangan ang sama ng Vice President, ni Kota sa mga punto dito. Dapat sa isang court na mga lawyers na puto nga. Ang Vice President, kung disunda sa solisisyon, kung natin tayong sa isang bigit, pwede ko ito katong approach, pwede ba tayo makuha ni JL, kung nakasayang lang gamay. Kung hindi kayo, at i-discuss ang punto kasi, kay doon naman tayo limitation sa pag-discuss lagi kay remote broadcast man saan, ikaw na aliha. Pero kung kaya pa ni Gerald na makuha ito, nakapagin mga punto ito, hindi tayo i-discuss. Pwede ang motion ni tanawa ko na. So yan na to, Juan. So yan na to, kasamang Marisa. Pwede rin. Tanawa ko, dinayay sa ito. Natangkubog si English Shorter. Sige, ito ko nung kanon. Igo sa akin. Mga nakatut Sige, ito ko nung kanon. Ito, so yun pag... sa cellphone o sa radyo, kani. saang sulok man ng mundo, kayo naroroon. Ang motion na niya, katong motion ni... katong Dito ang opening statement, doon ay motion. atong ikuandong katong before sa opening statement niya katong pagsugod ginya pagbarog niya pagsugod gyud sa iyahang pagtabi. Mas pagila-ila, ay motion din na may kwan siya. Kaya tanawa lang ang dapita. Di ba nga ang kwan din, ganito mo si Sison, anak. Dito ang opening statement. Sa pasada, upang mapakain Medyo na igo sa carry gifts. litok si Luisco. Kung nabutan pa na o boxing ulit, barang siya. Motion for the consideration of that Sige, decision. kaya mo siguro ni. Atong paminaw ng audio. Naman sa gamay nga, kakulian gamay ng higala, kaya remote broadcast magutan, sa bigay ko dito speaker. So, pasensya lang mo gamay mga kaigsunan, ha? So, dinay motion to issue about ni Sara Duterte nga gusto siyang mutungan yun. Ang ditubag siya ni Sison, o kunya ni Rolo si Jesus Cordero kasama bidya, ni Rolo si Cordero nga duling kudangan. So, ang role ni Jesus Cordero na ikang si Kwan,
alcance sa Luis Ro. Kung katong ruling ni Estudero, correct ba? Correct. Ano yung ruling? Tarawa na. Kung masubay na ito gamay. Sige, atong Sige ano lang, gamay lang. They may Ato yung criticize. scan ka na rin. They may Oh. compete fiercely. So, nung motion si Luis Ro, That yung is gigan na ni... Secretary Gifts. President. Ika. Atong Sige, kanon magbawas sa siguro, eh. atong kanon sa kani. Sige daw. Kani murag maun ni siya pero ato isugod sa sinugdanan sa Man Gerald be. Sige. Okay. Impeachment and the entry of the corresponding answer or plea for each article of impeachment, Your Honor. Your Honor, Tama this lang. is consistent to the Senate rules on impeachment, particularly Rule 7, Your Honor, the last paragraph of which mentions about failure to appear, failure of the lawyer to appear, and failure to file answer. There should be an entry of plea of not guilty. Likewise, Your Honor, under Rule 9 of the Senate Rule of an Impeachment, which says that the person impeached shall then be called to appear and answer the articles of impeachment against him or her. In this rule, Your Honor, it was likewise provided that the name of the person appearing in behalf of the respondent should be entered into the record. And by the answer, Your Honor, it is humbly believed that it pertains to the particular plea of whether guilty or not guilty of the respondent, Your Honor. Likewise, Your Honor, under Rule 22:21, Your Honor, the trial of all the articles of impeachment shall be completed before the senators vote on the final question of whether or not the impeachment is sustained. It is gleaned from this rules, Your Honor, that the senators will be voting on a per article basis, Your Honor. And that is why it is the humble submission of the prosecution that there should be reading of the article and entry of the particular plea per article, Your Honor. This likewise, Your Honor, manifests our complete adherence to the mandate of the Constitution sa pagbasa po ng mga artikulo ng impeachment at pagpapasok ng sagot ng respondent, maipakita po natin sa sambayanang Pilipino ang ating pagsunod sa mandato ng konstitusyon. Likewise, Your Honor, it upholds due process not only of the respondent but also of the Filipino people. Sa pagbasa po ng mga artikulo ng impeachment, she will be informed of the nature of the accusation against her bago pa po siya sumagot whether she is guilty or not guilty, Your Honor. Likewise, Your Honor, ang 4 na artikulo po ng impeachment ay nakabase sa iba't ibang alegasyon ng facts at iba't ibang nature of accusation or cause of action, Your Honor. And with that, Your Honor, it is perceived that there's a possibility that the plea of the respondent to each and every article will be different from one another, Your Honor. And lastly, Your Honor, this is consistent with the Senate rules on impeachment because the senator judges, the honorable senator judges, Your Honor, will be voting on a per article basis after the conclusion of the trial of this impeachment case, Your Honor. The chair will respond unless the counsel for respondent would like to say something about the motion of the distinguished lead prosecutor. Yes, Your Honor, may I comment? The lady Before may the- proceed. Before the presiding officer can rule on the motion or request of the lead prosecutor. But before I give my comment, may I just clarify if the lead prosecutor Gamay lang, Jay. Okay, kasama Gerald, may kano. Sa gamay, nakangko sa gamay. So, kasto mo ko'y dihimo ni Luis Ro na kanunaan daw sa mga ipaahin niya ang Vice President. Ngayon po man mo ito nga Vice President gahapon. Sumula ko ka lang dramatic pero nga kuwan, kinilihan lain, kuminyaon, lain ka na, nawa siya matuna. Pero ditubad sa sisyon. Wala palitan si actually sisyon pagahapon ang ipuntuha. Ang kasamang bijik na pagrulo ni Escudero, sakto ang posisyon ni sisyon. Natangkugot din nakita si Istro. Muna nga, gahapon, sa first day sa trial, nakalamang gamay ang depensa, pero statistically tayo na, niligid ako ng pagkalamang. Taraw ha, si Sison, ito panginawan si Sison,
Kasang bigay. Kasi sumpay lang ko muna sa siya. Procedural, katulad. Ay, panayin na tulad. Sige. Kato siya, sumpay na ko. Dito siya, dito ko sumpay ka ato niya, sumpay na ba yan? request of the lead prosecutor. Okay, But, ganun lang ganun before I galakay give na you namatay comment, may I ganun. just clarify? Okay, If sige. the lead prosecutor is now making a motion to arraign the respondent accused. Your Honor, whether this is arraignment or otherwise, the motion of the prosecution is very much consistent with the Senate rules on impeachment. I think the question, Your Honor, is very simple. As I have It's mentioned, Your answerable by Honor, yes or no, Your Honor. Rule Is the 7, lead prosecutor, Rule 9, is the lead Let this prosecutor not be a debate between the requesting councils. for the respondent accused Counsel to be for arraigned, Your Honor? respondent, kindly make your comments and avoid asking questions from the counsel for the prosecutor. We will recognize the counsel for respondent for comments on the motion and the manifestations Sige made na. by Bait the kayo. lead prosecutor for the House. You may proceed, ma'am. Thank you, Your Honor. I believe I have a standing question to the lead prosecutor, and I would like to ask her for the legal basis for requiring the respondent to be arraigned today. Because, Your Honor, I note that in her request earlier and manifestations given for the respondent to be arraigned today, she cited Rule 7, Rule 9, and Rule 21. However, in Rule 7, it very clearly states that if the person impeached after service shall fail to appear either in person or by counsel on the day so fixed, or appearing shall fail to file his answer to such articles of impeachment, the trial shall proceed nevertheless as upon a plea of not guilty. Well, this rule is clear. It does not talk about any arraignment. And if we take a look at this sentence, everything here has been satisfied. The respondent accused is here, has attended through counsel. She may not be in person, but the notice given to the defense is that she may appear through counsel. Second thing is that the respondent accused was also able to file her answer. And so Rule 7 does not support the request of the lead prosecutor that the respondent accused be arraigned today. Now, on the matter of Article 9, counsel also say that the person impeached shall then be called to appear and answer the articles of impeachment against him or her. And if he or she appears, or any person for him or her, the appearance shall be recorded, stating particularly if by himself or by agent or counsel, naming the person appearing in the capacity in which or he appears. If he or she does not appear, either personally or by agent or counsel, the same shall be recorded. And for all intents and purposes, respondent is present today through counsel. There is also nothing in Rule 9 that requires the reading of a 23-page articles of impeachment, which will be a waste of judicial time. Finally, under Rule 21, Your Honor, may I just correct the manifestation earlier by counsel, because it would seem to me, unless a reading of the transcript would say that I'm mistaken, but I seem to have heard the lead prosecutor claim that the voting on the articles of impeachment will be per article. Well, that's true, but the first sentence of Rule 21 says, the trial of all the articles of impeachment shall first be completed before the senators vote on the final question on whether or not the impeachment is sustained. Now, honestly, I do not see how Rule 21 is related to the motion now being requested or propounded by the lead prosecutor. At any rate, Your Honor, given that the respondent is represented by her counsel today, and this is consistent, her appearance is consistent with the notice given and in accordance with the rules on rules of procedure of this court, then we can enter her plea on her behalf. The arguments of the parties are duly noted. Chair will now make its ruling.
The articles of impeachment were deemed read and spread into the records when it was referred by the Senate to the Committee on Justice for the proper issuance of summons. And a plea of not guilty will only be entered in accordance with our rules in behalf of the Vice President if she does not file an answer. But in this case, she has filed an answer and in fact has appeared through counsel. Insofar as the reading of the articles of impeachment is concerned, it will be done at the final resolution of this case when it is put to a vote by the senator judges, where each article of impeachment will be read before a vote shall be taken thereon. For those reasons, the motion is denied, and the lead prosecutor, Representative Luistro, may proceed with her opening statement. Kindly be mindful of the clock, and before recognizing you, ma'am, may I remind the counsels for the parties to kindly address the chair with respect to anything and everything they want or wish to say before the court, and not to address each other. The lady Okay. may proceed. Okay, kaya sa kasama Mr. dyan. Luistro, you recognize? Okay. So mo ni. Mo na ni Atty. Rufil ang pag rolling, no? O niya, mo na nga ni-declare na si presiding judge, si Escudero, nga gidinay ang motion ni Luistro. Okay. So diyan nakita og ang uban pa nga mga punto medyo nakalamang gamay ang depensa kagahapon. Atong atangan lang unyang hapon sa second day og kinsay makalamang kasama Benji. Ato lagi evaluate kini nga with all due fairness sa pag-evaluate kasama Benji ni maong sitwasyon. Pero tungod sa challenge kaya atong signal, challenge kaya atong equipment diri medyo digid lalimsag, no, nga diato sa remote nga broadcast. Sige lang. Ato lang ipadayon ugma kasama Benji, no. Kining atong pangitaan to pamaagi uban sa itong mga technical diri nga mga people unsay pamaagi nga mas mutin-aw pa ang atong signal aron nga mapadangat nato ang atong dugang pag-analisar ini mga issues. So gikan naman diri sa General Santos City kasama nga BG uban sa atong uplantabang team, kauban nato si Idol Buiki sa IFM, si kasamang Aida Tampos diri sa atong DYHP News team, uplantabang team, si Nems Quiñones, Kay, the Loverboy Susminia, o niya, sila si gamay, no? O niya si Raymart Pugoy, Jean Gallardo, Ken Galinia, Arnold Bustamante, Paul Lauro, George Sikuya, Ruel Kiranti, Gugmang Laagan, Jimmy Abilia, o si Jesse Sumampong, isa pa yung nakalimtan ako. Wana, kompleto na ba? Niya, atong pasalamatan sa ang isa, si George Sikuya, okay na, no? Ang atong General Santos RMN Gensan og IFM Gensan kasambinji og ingon man ang atong papasalamat sa light shipping kay naka X Delta, no? Salamat kayo light shipping pinagi ni Junlim og ni Engineer Inting. Good morning nimo da Engineer Inting, no? Salamat kayo Lito Navarro naka X Delta ibalik nato kay namugot ito sa kinan nga gidala. So mana ang atis na kalibre that pickis barko kay aron nga kana na ang with the X-deal sa atong Sibianan aron nga mapadangat nato ang atong uplantabang diri sa General Santos City. So gikan na lang diri kasama nga Benji live and direct gikan sa General Santos City. Sama na. Napatay mga tunang nanayaw day. Gikan mi sa fish court tunahan kasama Benji, no? Aligre kay ang atong uplantabang team na natay entry day kasama Benji. So bisan pa man og nag-uplantabang padiri medyo hago kasang bigit pero kalipay nato nga bisan sa atong kahago nagatabang ta sa atong mga igsuon nga nabiktima sa linog unya gawas ana naka suroy sad ta sa ilang fishport diri og sa mga area nga ang angay po nato matan-aw kasama Benji. So live and direct gikan sa General Santos City ako si kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagas paingon sa tanang sa higayon dalaygon ng Dios mayong buntag Pilipinas. Okay, salamat Atty. Rufil, no, sa imuhang pagduyog nato, no, diri sa imuhang programa, atong programa karong buntaga. Unya pasensya lang kayo makasama to mga naminaw karon og nagtan-aw sa Facebook Live nga tungod kay kuan man remote broadcast ba si Atty. Rufil ato ang mga sukindig pa sa Mindanao sa muna nga kanang na ang duna de challenge, no, kayo sa ato ang signal ka sa Mang Nestor. Challenge kayo pero sige lang ang ugma pananglitan og di pa to sila mabalik ugba og adto maka program sa attorney dito at least
palambo pa no sa tuang nga mga technical ang makaubanan sa dito makasama unya ato kuno ano kay dito sila unya unsa man ning ilahang tuna kunoy sayaw sa tunahan ha so makaubanan dito gud to aman sila dito kita na may nabilin dire pila may gabok nabilin dire na lang pero dito naman kunoy sayaw sa tunahan isa man ni sa Attorney Rofil ha sayaw di sa attorney ikaw pa ilong-ilong na ka attorney no kani. Sugod na ang programa. Aha. Kini ang tingog nga inyong gihulat. Straight to the point. Straight to the point. Liko-liko. Balita klaro. Walay libog-libog. Subo bang ilaw. Ayaw na paglangay. Kasi ato na Rufil Banyok may nagbantay. Straight to the point. Di mo magpirmi. Kamatong ko na niyang alas sa TV. So ang leader is kasamang Aida, si Buiki. Muna ilang sayaw. Bika na. Nagpaluyo mas attorney na kung sa mga leader. Alas 6 sa buntag. Sugod na ang programa. Kini ang tingog nga inyong gihulat. Straight to the point. Straight to the point. Liko-liko. Di ara ka tubangan attorney ha. Kana. Dagan mas likod ha. Sa mo ni makasama ang ilahang nga sayaw gusto nahan. Nanganta ang mga gitag na. Kadawat og bugas taon. So mo ni. Salamat kaninyong tanan! Picture! Hi! Number one! RMN and IFM Cebu and Jensen number one! Okay, mo ni makasama ang kanang ng ilahang ikatulong adlaw na ron no ikaduha. Ikatulo no? Ikatulong adlaw sa pagpanghatag mga sukindig paminaw dito sa Sarangani Province. Tabot sila dito sa tunay sa Glan, sa Davao, sa Jinsan, asa pay uban no nga mga karon na apay ubang mga areas nga ilahang adtuon sad mga sukindig paminaw. So ang kato mga namatyan tag 10,000 no? Ang namatyan 81 kabuok o niya dayong na mga bugas o mga dilata, mga lain pa nga mga groceries ang gihatag ngadto sa mga wala namati apan apektado taon nato magigsunan. So kaning ni Antuna ang kaning magon General Santos City daghan kay tuna diha mga sukindig paminaw o niya naila na siya nga tuna capital of the Philippines kasamang listor kanang na ang Jinsan magdala po daw mo bisag ikog ras tuna dire. Bisag ikog lang ito tuna na mo dire nga mga nabilin abis dunay sinugatan yung makauban dire tao. Bitaw no? Ato mga kaubanan dito, ubay-ubay sila makasama nga tua dito sa Jinsan no? O dito sa Sarangani Province sad makasama. Okay, arita sa tua nga kay drama na ta oy, drama lang sa ta ugma pohon atong tiwas og gisgot ang impeachment usab unya ingon man usab ang kaning niang sa karong hapon padayon ang impeachment trial no. So mo na ang sa assessment no ni Attorney Rufil makasama nga medyo patas-patas ang ilahang pag-deliver sa opening statement ani ana pero katong kaluistro nindot kayo ang iyaha bitawng kana bitawng opening statement nga girelit niya sa mga tao nga kunuhay dapig sa mga kabos nga kunuhay dapig sa kabans katawhan. Pero murag gikaon niya ang istorya tingali kay okay unta niyang istorya kung ang mga tao wala masayod sa ilang gibuhat, ilang gitapinan ang mga malita, mga sukindig paminaw nga gipang aswat sa mga buaya. Ang mga tao maingon nga kana mo insakto kay nidapig na mo mga pobre ni ilan na mo mga kabos. Oy, ang mga ang katuro mang kontras politika mo ilaha nga gigukod.
ang dili nila kontra pero kauban mga sukindig pa menos malita. Oy. Naguluhin ang bid naman dito sa ila.